Ay guys, sino ba may buti kalawaban dyan? Kunin nyo na nga itong rep na to. Tatapang ko na kasi ito eh. Pero gumagana po yan. Dalawa na kasi rep namin dito. So, 2 doors po yan. Kasara lang eh. Pero magandang loob yan. Yeah. Kasi kung itatapon pa to dito, babayaran po kasi 1,000 pang bayad kung patapon.